darating at Biyernes Santo. Ang ating mga schedule po niya, wala po tayong business kasi po, meron po tayong pag-iwan na pag-iwan na pwede na napato. Yung pagbabatbat ng palagpas, ang natin. Kaya, ang visa po natin sa Sabado ay cancel na, pang Sabado at Mahat, at yung doon sa Hotel Park, wala po ng visa. That Saturday and also the watermark wala rin ng Saturday ng unang schedule po natin ay maaga ng 40, maaga ng isang oras. Babagbagan po natin yung lahat ng palagpas natin. So lahat ng magpapalagpas ng palagpas, tulika muna tayo sa Marcos. And slowly, hindi ko gagawin yung lagi ginagawa na kahit nakikay sila dito, mapagpasan natin pagdating isang pagbabagpag ng pagka. Kaya sasara muna ang pintuan ng simbahan at magbubukas lang ang pagdating natin. So, nakatuka mo sa pintuan, tawag mo sila sa loob, kung maramang tayo kang maramang katang parang noon sa presence natin. Ito, no? Noon lamang, yung 4:30 a.m. Okay? So, meron pa kasing procedure yung procedure papunta dito. Okay? Kaya, meron pa rin mga schedule sa ibang oras ng pagbabasla ng palagpa. Yung 7 a.m. at saka 8:30 a.m. Yung 15 minutes before 7 a.m. at saka 15 minutes before 8:15 ang pagbabagpag ng palagpa. Tapos no, susunod na ang baptism. Okay? Ito na po sa loob ng simbahan yun. At yan, yung pagbabagpag ng palagpa dito sa watermark. 4 o'clock ang schedule pero 3:45 ang pagbabagpag ng palagpas sa watermark. Tapos po, kahit 30 ganun din, at saka 7 o'clock, katulad ngayon, magsisimula ng 5:15, yung pagbabasbas ng palagpas, tapos yung gabi, imbes na 7 ay magiging maayos ang ating pagbabasbas ng mga palagpas natin. At ating mga outside servers natin, ang kanilang pag-ampun ng pondo para sa kanilang mga gamit, sa pangangailangan na gamit sa kanilang kawisanto, yung mga EMN. Pagkita naman sila yung paglalagay ng kanila sa harap na outside folks na or
Tapos next time to, meron po tayong Station of the Cross. Nakasabi ko kanina ng 5:30 a.m. Tapos yung 4:30 a.m. ang pagpaparada ihahanda na ang ating mga dali para sa salubong sa Sabado de Gloria ng Diyos. Hindi po madaling araw ngayon. Gawin na lang natin ang pagkakapit ng Sabado. Habang pagkakapit ito ng Iyong ay mapawisan na huwag dapat sa mga pakain niya na mapapalitan sa pagkakapit ng Iyong Santo at sabay magpapakain sa Diyos at mapapalitan ng Diyos at sama ng anak at pagkakapit na upang tayo at tuloy ang pagkakapit.
Bossing, may lamang kayo? Kuya, ito sa akin. Laman. Magkano? Pero itong malaman naman, 20 lang. Di magkano yan? Ito po ba? 2 piso. Ako yan ito sa akin. Magandaan lang. Oh, eto na. Ito nang dagdagan yan. Nakadagdag ako rin nakadagdag na ako eh. Eh, alam mo naman.
7.